Mga idol at kabayan, super good news! Eto na, Japan. Ipinahayag na ang Pilipinas ang isa sa mga bansa na kasama sa matutulungan nito upang bigyan ng tulong militar. Ito ay upang mapalakas ng Pilipinas ang mga pagbabantay sa mga karagatang sakop ng teritoryo nito. Official Security Assistance o OSA ay isang bagong estratehiya ng Japan upang magkaroon ng kakayahan ang mga bansa sa Southeast Asia na mapanatili ang kaayusan at katatagan ng bukas at malayang Indo-Pacific. Wow na wow! Ano kaya ito? Alamin! Armed Forces of the Philippines dinepensahan ang pagkakaroon ng karagdagang Edca site sa bansa. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, kung ayaw nating manakawan, dapat tayong maging handa. Hindi tayo naghahanap ng gulo. Ito ay para sa depensa ng bansa. We do not want to fight, but we should be prepared, you know? And that is the role of every Filipino. Kung ayaw mo na magnanakaw, mag-prepare ka. Kasi pagka ikaw ay palamya-lamya, papasukin ka talaga ng magnanakaw. China, pakialamero. Tinutulan ang apat pang Edca site ng Pilipinas at Amerika at nagbanta pa na ito daw ay mas lalong magpapataas ng tensyon sa rehiyon. Isang pagpapakita ng kahinaan ng China dahil sa takot nito sa presensya ng Amerika sa Pilipinas, pero agad namang rumesbak ang Philippine Ambassador to the United States sa China. Naku, mas lalo pang sasakit ang ulo ng mga Tsekwa dahil posible pang madagdagan ang siyam na Edca sites sa bansa. Ito ngayon ay pinag-aaralan na. The question that we should ask China is, why are you creating tension in our territory in the Ayungin Shoal? Tayo, we're doing this thing as part of our Mutual Defense Treaty, which has been in place since 1951. And ngayon, they're questioning us with the kind of a relationship we have with the United States. E tayo, we're asking them, what are you doing in our territorial waters? Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! Plano ng gobyerno ng Japan na ipahayag sa hinaharap ang operational guidelines para sa isang bagong balangkas upang magbigay ng tulong sa mga militar ng mga katulad na bansa o like-minded countries. Ayon sa inilabas na balita, ang isang pahayagan sa Japan ito ika-3 ng Abril, taong kasalukuyan. Ang mga pagbabago sa National Security Strategy ng Japan ay ginawa noong Disyembre ng nakaraang taon. Ang bagong balangkas ng tulong ay tinatawag na OSA o Official Security Assistance. Sa ilalim ng OSA, tutulungan ng Japan ang mga bansa na mapabuti ang kanilang mga kakayahan sa deterrence sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga kagamitan sa pagtatanggol at sa iba pang paraan. Ang pinaka-the best dito mga kabayan dahil plano ng gobyerno ng Japan na ibigay ang unang round ng bagong ayuda o tulong militar sa apat na bansa na kung saan kabilang ang Pilipinas. Dito natin napatunayang mga Pilipino na kung pagtulong upang maging malakas ang puwersa ng Pilipinas, hindi magpapahuli ang bansang Japan. Para sa unang programang batay sa mga alintuntunin, ikinokonsidera ng gobyerno ng Japan ang pagbibigay ng mga radar system para sa warning at surveillance sa militar ng Pilipinas. Ang Pilipinas na nasa hangganan ng South China Sea o West Philippine Sea ay nakaharap sa mga direktang banta mula sa mga pagtatangka ng China na baguhin ang status quo tulad ng pagbuo ng mga artipisyal na isla at pagtatayo ng mga base militar sa dagat ng Spratly Island sa West Philippine Sea. Sa pagbibigay ng radar system, layunin ng gobyerno ng Japan na tulungan ang militar ng Pilipinas na palakasin ang mga kakayahan nito upang mapanatili ang kaayusan sa loob at paligid ng mga teritoryo nito. Bukod sa Pilipinas, isinaalang-alang din ng gobyerno ng Japan ang pagbibigay tulong militar sa bansang Bangladesh, Fiji at Malaysia. Ang gobyerno ng Japan ay naglaan ng humigit kumulang 2 billion yen sa taong 2023 na budget nito para tustusan ang OSA. Kapag naayos na ang mga alintuntunin, plano ng gobyerno ng Japan na agad na makipag-ugnayan sa mga kinaukulang bansa at magsimula ng mga on-site na survey. Sa OSA, plano ng gobyerno ng Japan na tulungan ang mga umuunlad na bansa na palakasin ang kanilang mga kakayahan sa seguridad upang makatulong na patatagin ang rehiyon ng Indo-Pacific. Ito yung isang diskarte ng Japan upang palakasin ang mga bansa sa Southeast Asia na suportado ang mapayapa at katatagan sa bukas at malayang Indo-Pacific. Ang gobyerno ng Japan ay magbibigay ng mga kagamitan sa pagtatanggol sa loob ng saklaw ng tatlong prinsipyo sa paglilingkod
paglilipat ng kagamitan at teknolohiya ng depensa. Plano din ng gobyerno ng Japan na magbigay ng tulong para sa mga infrastruktura na ginagamit ng mga puwersang militar tulad ng mga daungan at paliparan. Sa bansang Japan, maraming salamat. Sa ibang balita naman, China, pakialamero, ayaw lumakas ang Pilipinas. Matapos ipahayag ng Malacanang ang lokasyon ng 4 na karagdagang Edca sites sa Pilipinas, agad namang umalma at nagbabala ang China na ang US-Philippines military base deal na ito ay maglalagay daw sa panganib ng kapayapaan sa rehiyon. Dagdag pa ng tagapagsalita ng China na dapat daw piliin ng Pilipinas kung ano ang nararapat na mapapakinabangan ng parehas ng China at Pilipinas. O diba, basta naririyan ang Amerika, tiklop ang China dahil alam nilang tinik sa kanilang mga plano ang presensya ng puwersa ng Amerika. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, sang-ayon ba kayo sa ginagawang pangingialam ng China sa mga desisyon ng Pilipinas, lalong-lalo na sa pagpapalakas nito kasama ang Amerika? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Nagsalita naman ng Philippine Ambassador to the United States si Jose Manuel Romualdez tungkol sa pagkwestiyon at pagtutol ng China sa pagpapalawak ng Enhanced Defense Cooperation Agreement site sa bansa. Sa isang panayam ng CNN noong Martes, sinabi ni Ambassador Romualdez na ang China ang lumilika ng tensyon sa ating teritoryo sa Ayungin Shoal at marami pang bahagi ng karagatan ng Pilipinas. Dagdag pa ng Ambassador, pinag-aaralan na rin ang mga posibleng karagdagan pang mga EDCA sites sa bansa maliban pa sa 9 na kinumpirma na ng Pilipinas. Question that we should ask China is, why are you creating tension in our territory in the Ayungin Shoal? Tayo, we're doing this thing as part of our mutual defense treaty, which has been in place since 1951. And ngayon, they're questioning us with the kind of a relationship we have with the United States. At tayo, we're asking them, what are you doing in our territorial waters? We are going to be a recipient of these training exercises that will make our soldiers even more, professional. Automatic na yan eh. It's just a question of the President approving our diplomatic note that we will be sending formally to the United States, which is really going to start the ball rolling. Maybe we'll need more EDCA sites in the southern part of the Philippines. Everything is still under study, obviously. Depende yan kung kailangan natin. Sa isang hiwalay na pahayag, muling iginit ng Department of Foreign Affairs na mga bagong inihayag na EDCA sites ay naglalayon na pahusayin ang interoperability ng sandatahang lakas ng Amerika at Pilipinas upang mas mapahusay na tumugon sa mga banta kabilang ang mga humanitarian assistance and disaster response. Masaya din ang Armed Forces of the Philippines sa mga bagong EDCA sites dahil makakatulong ito na mapunduhan ng Amerika ang mga proyektong pang-infrastruktura. Ang mga EDCA site na ito ay magbibigay daan din na magposisyon ng mga kagamitang militar, halimbawa tulad ng air defense system para supilin ang anumang mga banta mula sa kalaban. We don't want to fight, but we should be prepared, ano? And that is the role of every Filipino. Kung ayaw mo na magnanakaw, mag-prepare ka. Kasi pagka ikaw ay palamya-lamya, papasukin ka talaga ng magnanakaw. Yung kanila malalaking equipment, hindi sila makadaan sa tulay namin. Kasi hindi sila kaya yung weight ng mga trucks nila, hindi kaya ng mga tulay natin. So yun ang una-unang may improve. Na yung mga kalsada natin, para kung malalaking trucks na papasok sa kanilang logistics, ma-accommodate natin. Maraming salamat. Ang tagahatid ng balita, Good News, Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas.